Mawala na sa akin yung iPhone. Hindi, joke lang. Happy ako kasi na-appreciate ako ni Mayan. Kahit lagi niya bilibis. Wow. Kahit lagi niya ako iniinis. Yeah! Kahit lagi niya ako pagtatawanan. Na ano niya rin pala ako na ano niya. Sorry, ayaw mag-draw. Ayaw mag-draw. Thank you, Daddy. Thank you. Pero hindi ba't mo naman dyan mga gamit mo? No? Grabe kasi ano guys. Nakakatawa Kiss. sila. Cute. Pakiramdam ko talaga ako magbabayad nito. Walang tiwala dito sa... Wala tiwala si Idol. Actually, meron naman. Kaso konti lang. Di ba, Daddy na? Di ba, Daddy na? Konti lang. Ay, narinig na pala. Mami, Oh, magkano ang cellphone mo? hindi ako naniniwala. Pakiramdam ko, pagbabayaran mo, budol ka. Scam ka, Daddy. Kiyala kita? May pera ka. Kaya Oo. Mami, makikita mo. Makikita? ayaw. Yung pera mo. Ayaw ko. Ayaw makita. Akin na mo? Hindi ako. Kinakabahan talaga. Guys, buti na lang. Konti na kinuha ko. Siguro nasa ano lang yan. Nasa worth 1,000 na. Siguro. Kinakabahan talaga ako. Buti na lang ano. Ano ako? Alert. Advance. Alert siguro. Marami na sa kanila na kami na yun. Wala. Ayan na. Ding-ding-ding kaya ang lalabas. Tambayan. Abangan. Sa susunod na abangan. Taya muna si Idol, si Idol Mariano ngayon. Siya muna ang taya. Hindi niyo ko yung accent card ko. Ako rin naman pagbabayarin. Ako rin naman bibili. Budol is real. Budol yarn. Hindi budol to, Mami. I'm 199.9% I'm sure. Sige ha. Mamaya ha. Ano nga, talaga. That's it. Ayan na guys. Buy one take one po. Buy one take one pala siya. Tumuro lang ito. Buy one take one. Pabalik ako doon. Masaya ko naman sa buy one take one. Pero okay na yun guys. Di man ako maluloko ni Mariano G. Nakita. Okay na? I don't believe you. Okay na pa, miss? Talaga? Binayaran mo? Yeah. Seryoso? Ayaw pa maniwala, no? I got you. Thank you. You got me. Diba? Tapos binayaran niya. Daddy, anong nakain mo? Ba't sinabi mo sana nakaga para dinamihan ko? Oh, hindi mo. Okay na sikreto. Mas maganda yung sikreto mo. Yan ang gusto ko guys sa Mardi guys. Alam mo bakit? Pag nagsama sila sa isang lugar, talagang andun talaga yung kilig eh. Andun yung masaya, kiligan, talagang nakaka-entertain sila guys, nakakatuwa sila.
Yan po yung Sa sinasabi? Grabe, no? Ba't ginayaran mo? Siguro, alinahin mo naman ako sa bahay, no? Hindi kita alalayain. Ano yan? Alilain. Hindi ko ganun. Mami, Eh, para saan yan? Para saan yan? para sa'yo to. Para sa ano ko. Reward. Wow, reward! May Wala reward mo pala. binibigyan reward dati eh. Kuya nga dito, ang sobra. Kasi, di ba, palagi mo ako, may kita yung pag-iirap mo. Ay, ang sweet naman ang asawa ko. Ngayon. Bakit sinabi mo ng maaga? Kung hindi mo ako ipaprank. Mami, hindi lang to. May nag-i-intern pa sa'yo sa bahay. Oo, may naghihintay na kami sa akin sa bahay. Mami, Ayan kasi natutuwa si Idol Cindy dahil nagbigay ng regalo ang kanyang mahal, ang kanyang Mariano G. So, pagkamahal mo talaga yung tao, pag binigyan ko, siyempre tuwang-tuwa ka talaga. Katulad po na nang naramdaman ni Idol Cindy ngayon, nagbigay si Idol Mariano sa kanya. Siyempre po yung feeling niya talaga na happy. Happy talaga. nagugulat ka na lang. Parang medyo nabiniwala na ako. Papaalam na ako sa iPhone ko. Oh my God! Let's go. Sige, maalam ka muna dyan, Mami. Salamat. Guys, update sa amin yun pag nakauwi na kami. Bye-bye! A few minutes later. Dito na kami sa tayo. Excited na tayo, guys! Kaya binigay sa'yo. Kasi, ano? Proud ako sa'yo. Proud ka sa akin. Proud ako sa'yo kasi kahit paano na ano yung sarili mo na-improve. Wow, thank you, Daddy. Pag-ibig nga, wala kang sabi ko. Hanggang sa iba, workout. Siyempre, deserve mo yun, Mami. Thank you, Deserve mo yun na Daddy. kahit hindi ganun kalaking halaga, kahit maliit na halaga lang yan, Mami. Sobrang sayo kasi kahit pa paano napasaya kita. Drama! Kaya, Mami, hindi lang yan. Wow. Wait ha. Ayan, prank na yan. Prank na yan. Hindi prank ko, Mami. Ito naman. Sandali lang guys ha. Napaka-sweet ni Idol Mariano ngayon guys. Siya po yung nagugustuhan po ng mga kabataan, nakaka-inspired po sila ng mga mag-asawa. Yung iba naman mga OFW natin na naiinip, nabuboring sila, naho-homesick sila. Ayan po guys, pag pinapanood nyo yan guys, talaga namang mawala yung lungkot nyo. Yan. Mami, pikit. Sige. Pikit ka. Pikit ka. Nakapikit na. Nagbubukas na kaya ko naman. Mami, Hmm. kasi naawa na ako sa wallet natin. Ayan guys ha. Tingnan yung wallet mo. Parang naano ako sa'yo. Parang walang kaman sa ano mo. Ayaw mo. Bakit na naman yan? Buksan mo nga, patingin ng itsura. Titignan ko. Ano? Tingin ka na. Wala pa yung ano mamaya. Mamaya. Tingnan mo nga, ang ano na. Ang dungis-dungis ng wallet mo. Siyempre, deserve mo, Mami. Tingnan mo yung parang ngat-ngat pa ito ng gagayan. Wallet ko pa tuloy na sa amin. So, check mo. Ang sweet naman ni Idol Mariano. Tanggalin yung laman. Wait lang, wait lang. Wait lang guys, no. Confidential. Sige. Naharap mo na sa'yo. Tanggalin mo na yung laman, Mami. Tabi mo. Grabe. Paano nga, pa-check. Baka may mga ID na may iwan dyan. Kahit ano. Siguro nabibigyan mo akong bayong, no? Hindi ka bayong bayong, Mami. Tingnan mo mainat-nat po yung ano yan. Minat-gat lang tayo. It's a prank! Wow, pinalit mo po wari lahat na po. Siyempre, Pero hindi ako mag-ano nga, hindi ako magbubusit. Kasi meron na akong gift kay Mariano. siyempre, joke lang yan. May papahila ako sa'yo. Sweet naman nila ngayong araw na to. Sobrang sweet nila Idol Mariano.
Ilahin mo yung tali. Ilahin mo yung tali. Grabe guys. Naiiyak ako. Wow! Yung tali? Ano Oo, tali ilahin. ito? Hindi, ano yung tali kulay blue. Wait lang, baka may palaka dito, no? Wala. Ila. Ipis, ka Ila, ila. Nagano yung card. Nakakatawa. Buksan mo. Wait lang. Hindi man original to, kaya mura lang. Tala. Mura lang yan, siyempre kahit mura lang yan, mami. Oo, kasi hindi man kami gagastos ng ano, nung sobrang mahal, si Mayanji. Para sa naman kami naman. Mami, no-order ko yun, hindi mo alam. Secret magazine. Wow! Oo. Oh! Di ba? Ang tatap niyo mga niya. Ang gandang wallet guys. Napaka-sweet ni Idol Mariano ngayon guys. Nakakatuwa guys na makikita po natin. Tayo po mga reactors ng Mardi, mga Mardi Nation po, na talagang idol natin silang dalawa. Simple lang naman ang mga bagay na gusto natin yung magiging matutuwa sila. Nakikita po natin yung mga ngiti nila. Yung lang po ang kasiyahan po nating mga mga humahanga at mga umiidolo sa dalawa nating dalawang mga bata na talagang sinusuportahan natin at pinaglaban po natin itong mga batang ito. Sweet na kayo. Diyan mo lagay yung mga card, no? Diba? Thank you! Yan! Ayos! I love you, mama. Sana all, sana. Super cute naman. Thank you! Ang saya. Diyan ka muna, no? Pamas ko na agad yan. Daddy, Ano? thank you. Welcome. Wow. Aba, may naalala ko niyang ganyan. Sandali. May naalala ko ng ganyan yung parang nabibibi. Yung parang gumaganon. Nako! May naalala ko ng ganyan guys. Naku po. Nakita ko yung Idol Cindy yung maganon ni. May naalala ko. Ito yung regalo. Guys, kaya ako naiyak kasi. Mawala na sa akin yung iPhone. Hindi, joke lang. Happy ako kasi na-appreciate pa ako ni Mayanji. Kahit lagi niya bilis. Wow. Kahit lagi niya ako iniinis. Kahit Yeah! lagi niya ako pagtatawanan. Guys. Na ano niya rin pala ako na ano niya. Sakit ayaw mag-draw. Ayaw mag-draw. Thank you, Daddy. Thank you. Tayo mga hindi ba't mo na yung mga handle mga gamit mo? No? Grabe guys guys. Nakakatawa Kiss. sila. Cute. Bye-bye. Sana all. Alis na ako. Okay Kaya guys. binigyan ko ng mga yan, mami. Alis na ako. Oh, Mag-upload na. wow, Daddy. Yo, na. Daddy, wait lang. Ayos ko lang magamit. Dito lang ako. Ayan guys. Guys, na Tears of Joy. Sobrang sobrang saya. Kahit sa maliit na bagay, napasaya ko ang asawa ko. Kahit minsan, Guys, itong batang ito, iniiyakan ko to eh. Itong batang ito, iniiyakan ko talaga ito. From the start. Last year, 2020, nung nag-isab ako sa kanila, grabe ang diehard ko sa mga batang ito. Kasi nga, Aita si Idol Mariano. Kasi guys, yung church na siya, sa simbahan kasi namin, puro mga Aita. Kaya naramdaman ko itong batang ito. Talagang masasabi ko talaga na tinuturing ko si Idol Mariano na parang kapatid. Parang kahit di man kami magkakilala, di man niya ako kilala. Pero naramdaman ko yung kabutihan, kabaitan niya. Talaga. Tingnan mo ngayon guys na nagawa niya pasaya si Idol Cindy. Parang, woo! Parang nakakaiyak na, nakakatuwa. magkakagustan. Pero, masati lang. Pero ba talaga yung guys, yung pagmamahal talaga. Kahit marami kami pinag-aawayan. Kaya kahit anong nangyari guys, nayaw.
mahal na mahal ko yan si Cindy Girl. Yes. Ngayon sana nagsayaw sila sa kahit maliit na bagay. Deserve niya yun. Tama. She deserve anything. Deserve niya yun guys kasi gusto talagang mapasaya siya. Strong lang kami Cindy. Sabi guys, kahit na palagi kaming nag-aaway, nandun pa rin yung yung pagmamahalan. Kahit maraming mga pagsubok na dumarating, nandun pa rin yung pagmamahalan.